Sa video nito mga kusa, malalaman nyo ngayong araw na ito mismo dito ko natanggap sa aming bahay mga kusa kasi nanalo ako ng skip ka na. Kakapi lang ako dito. Wala akong ibang gagawin dito. Skip ka na. Skip ka na. Ang kulit mo ah. Diyan ka pa rin. Nanonood ka pa. Skip ka na. Kakapi lang ako dito. Skip na. Ang kulit. Ang kulit. At dahil nanood ka ngayon. Ano yung bagong tawa? Buisit! Ilang muna. Di ko alam guys kung matutuwa ba kayo sa video na to mga kusa. Sobrang excited akong sasabihin sa inyong lahat mga kusa. Ito'y good news para sa lahat. Panibagong milagro or miracle na dumating sa buhay ko mga kusa. Hindi ko to in-expect na dumating at mangyari. Hindi ko to hinahangad. Pero nandito na mga kusa. Nagkatotoo. Tawa. Kape muna. Alam nyo ba? Hindi nyo alam. Dahil hindi ko pa sinabi. Alam nyo ba? Ulit-ulitin ko pa Na ba? ngayon, araw na ito, ay, hindi nyo alam. Dahil ngayon ko pa to sasabihin sa inyong lahat. Maliban sa register na ako. Ngayong araw na ito, hindi nga bukas, kasi ngayong araw. Puro tayo tawa. Ito talaga guys, legit guys. Good news para sa lahat. At ito'y malaking blessings para sa akin mga kakusa. May dumating na panibagong blessings at nakatanggap tayo ng panibagong blessings mula sa itaas mga kusa. Alam nyo ba? Ulit-ulit ha. Ngayon, sasabihin ko sa inyong lahat mga kusa. Guys! Excited pa rin kayo ah. Excited pati kayo ah. Sa video nito mga kusa, malalaman nyo ngayong araw na ito mismo dito ko natanggap sa aming bahay mga kusa kasi nanalo ako ng loto. Nanalo ako ng loto mga kusa hapon ng gabi. 50 unit. Totoo to guys. Gusto niyo ng patunay? Muna. Hindi ko alam guys kung maniwala ba kayo o hindi. Pero kailangan yung maniwala. Wala na kayong magagawa mga kagusa. Kasi sa video na to mga kusa, ibigay ko sa iyo, sa inyo, sa inyong lahat. Ikaw na nanonood ngayon, saksi ka at ikaw mismo ang magsasabi sa dito sa video na ito, ako ay nanalo ng loto. Kung di ka maniwala, ito ang patunay. Kung nagtatanong ka kung magkano, 31,000. Atin lang to mga kusa. Kapi mo na. Tara, sa kalaman ng lahat mga kusa. Umaga ng maaga sa umaga. May magandang balita tayong natanggap na nanalo daw tayo sa loto mga kagusa. Ulitin ko, worth 31,000 mga kagusa. Parang nakatanggap naman tayo ng scholar. Panibagong blessings to mga kagusa. Wag na natin itong patagalin. Ito na ang aking patunay na hindi ako talaga nagsisinungaling dito sa video na to mga kakusa. Tawa lang tawa kasi happiness. Lap trip tayo ngayon. Alam nyo ba guys, ito ang nagpapatunay guys na nanalo tayo sa loto mga kakusa. Atin lang to ha. Huwag nyo sasabihin sa iba ha. Mga kakusa, ito ang nagpapatunay. Ilangin ko lang. 1 2 3 4 5 6 7 8
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 mga kakusa! Huwag kang mag-skip para malaman mo kung totoo ba talaga ang video na to mga kakusa. Pangilan na yun? 15? Hindi ko ginala kasi 15 pa to mga kusa. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. 29 lang mga kusa. Kala nyo 31. 29,000 mga kusa ang natanggap ko mga kusa. May porsyento na to mga kakusa. Siguro 10% ang binigay ko sa naghahatid. Yeah, siyempre meron pa tayong binibigyan sa mga taong andyan sa paligid natin mga kusa. Ito yung limpyo. Ito yung akin talaga. Totally mga kusa na akin na akin. Gusto mo? Lo, pasok ko. Gusto mo? Lo. Ito na yun guys. Ang nagpapatunay na nanalo tayo sa luto mga kusa. Sobrang blessed ko mga kusa. Di ko alam kung anong gagawin ko dito mga kusa. Pero abangan lang sa mga susunod na araw kung ano ang patutunguhan sa pira na to mga kusa. Maraming salamat sa lahat ng nanonood mga kusa. At siyempre, ito lang ang masasabi ko sa huli mga kusa. Sa lahat ng nanonood ngayon at saksi sa pagbilang nito mga kakusa. May gusto lang akong sasabihin sa iyo mga kusa. Huwag kang magugulat ha. Ito lang to ha. Ito lang ang sasabihin ko sa iyo mga kusa. Ikaw, kayong lahat na nanood sa video na to. Sasabihin ko sa inyong lahat. It's a prank! Hindi po ito talaga para sa akin mga kusa. Ako lang talaga yung nagkuha nito sa bangko. Pero hindi ako ang totoong may-ari nito mga kusa. Ang lolo ko po. Galit ka no? Huwag ka nang mag-skip. Tapusin mo tong video na to mga kusa. Kala mo kasi pag totoo yun mga kusa, di ko na to i-vlog kasi baka tutulisin niyo ako. Tutulisin. Yan mga kusa. Na-prank ko kayo. I am the greatest prankster ever mga kusa. Pasensya na sa lahat ng nanood. Na-prank ko kayong lahat. So yun, darating ang ating lolo. Kunwari, sasabihin natin sa kanya na hindi natin natanggap para makapag-revenge tayo sa mga ginagawa ko sa inyo, mga kakusa. So kailangan natin i-prank ang aking lolo mga kusa. Hindi ko nakuha yung pira. Tutingnan na natin yung anong kalabasan sa prank na to. Ngayon mismo. Ngayong gabi na ito, mga kakusa. Dalawang prank. Kayo at ang aking lolo ay ma-prank sa video na to. Ready ka na ba? Alam kong galit ka na galit ka sa akin Akala mo totoo Alam niyo mga kusa, dito lang sasabihin ko sa inyong lahat. Hindi masamang mangarap, pero mapanganib ang mag-assume. Abangan na lang mga kusa, ang pangalawang prank. The second victim is my grandfather. Let's go. Kapibit, man. Nasa tayo na po. Sarang pa may kabot Napnan kami, wala mo nadala. Napnan yun ang nadala. Ha? Napnan yun ang nadala. Alang dagan ng process ko. Yang ginagamit nga bangko, wala man may mga account. Ano nadalang kuan? Porta. Hindi mo pa gawin may mga kanan account. Isa lang. Na-video. Goal guys. Goal guys. Goal guys guys. Goal.
O, say goal. Goal kayo, sa yung ibati ko na. Amin na, dinawad nyo yung korta. Sa yung ibati. Ito ba yan? Na-prank natin guys, na-prank. Sobrang gawa. Tayo naraw, tayo na tinawad nyo. Ano, kay ko. It's a prank eh. Ako na yung vlogger. So, I'm vlogger, I'm prankster. Success guys, na-prank at itong lolo. For the first time. So, shoutout sa yung anak niya, Yati Anjing, yun. Makikita mo. Sobrang sad ng papa mo dahil akala niya walang pira. Dalawa na kayo. Marami na kayong na-prank sa video na to. Keep watching. Subscribe sa ating channel mga kusa. Yun. So, maraming salamat sa lahat ng nanood. Sorry sa lahat ng na-prank ko. At huwag niyong kalimutan, magbigay isang bagsak na like, comment, and share nyo to sa mga kaibigan niyo mga kusa para lagi tayong updated sa mga susunod ko pang video gagawin at i-upload dito sa ating channel. Ranel Baliguat, we have 410 subscribers. Talpa ka na. Pabuti na yung 500. Maraming salamat. Bye-bye. Love you!